kayo dyan? Ano ba, pare-paresa ba tayong nakasalamin, naka-contact lens, tapos nagsiselfone na lang? Hindi katulad before, wala, simple lang. Magkano na ba mga baon ng bata ngayon? Magkano na allowance ng bata ngayon? Aha? Nakita ko kanina sa Facebook, may tinatanong interview. Hi, how much is your allowance per week? Sabi, 5,000 per week. Ha? 5,000 per week? Ako samantalang ako, nung high school ako, elementary baon ko, parang 15 pesos isang araw. Ngayon, 5,000 per week. Oh, alapatay ka dyan. Mamumulubi ka, kuya, ate, kuti. Pero in fairness din naman sa lahat ng mga bata ngayon, sabihin mo dyan sa anak mo mag-aral mabuti. Ako, mahirap kitain ng pera ngayon. Tapos kapag balik eskwela, syempre, balikan natin yung mga time na tayo'y nasa school. Mga kaganapan, kapag first day of classes, yan na, number 1. Sasabihin sa'yo ng teacher mo, okay, please introduce yourself. Ay, ala! Bakit naman nakahiga dyan sa armchair? Biglang hindi makatingin sa teacher, Meron pa, number 2. Taray, linis-linis ng classroom. Diyan na yung mga tipong merong cleaning officers. Tapos botohan ng mga class officers. Ikaw na hindi masyado matalino na, sige, doon ka sa Muse pag medyo maganda. Ito pa, kapag medyo bago ang damit, bago mga kasuutan, taray, may eskwela, show off ng mga bagong sapatos. Ay, naku, nakakamiss mag-aral. Pero ngayon kasi, medyo nakakatamad na. Ba't ganun? Dati nakakasipag mo mag-aral, wala naman sahod. Ngayon na nagtatrabaho ka na, tiyatamad ka na, pero may sahod ka. Ay, nako. Anyway, maya-maya ulit, tayo magdadaldalan. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro